Malakas at mabagsik ang bagyong Karina, pero kahit hindi direktang tinamaan ng lalawigan, pinalakas naman ng bagyo ang umiiral na habagat na dahilan ng malalakas na pag-ulan sa malaking bahagi ng Pampanga. Binaha ang maraming kabuhayan tulad ng mga sakahan at umapaw ang maraming palaisdaan. Sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot sa higit 201 million pesos ang danyo sa rice o palay, habang higit 222 million pesos ang danyo sa fisheries. Ang daming barangay na suddenly bigla hong taas ng tubig. Nakakagulat ho. Kaya sana ho, magdasal tayo na sana tumigil na rin ho. At umabot sa higit kalahating milyong kabalen ang naapektuhan ng pag-ulan at pagbaha. Hindi lang Pampanga ang naapektuhan. Linubog din ng Maynila at iba pang mga probinsya tulad ng Bulacan. 500,000 families yung naapektuhan sa lalawigan ng Bulacan. Is it the Tapos biggest yung numbers? hindi naman gano'n, hindi naman biggest number talaga, hindi naman totally lahat 'yon. Pero marami na rin 'yan, ano? At ang naapektong bayan ay 23. Out of ano yan na bayan? Out of 24. Sa tala ng national government, umabot sa 1.6 million individuals ang naapektuhan sa bagyong Karina. Ang masaklap pa, may naitalang mga nasugatan at may mga namatay. So makikita natin extent ng na tamaan, mga taong naapektuhan, at of course yung ginugol ng gobyerno para tulungan sila. So we are in for La Nina, buwan-buwan, no? Halos 1 hanggang 3, sabi sa amin, at least at the very least isang bagyo, ilang bagyo pa ito dadaanan natin, at ang bagyo raw ay maaaring mas malakas ang hangin o mas malakas ang patak ng tubig. No, yun ang dapat bantayan. Noong Lunes, pinangunahan ng Department of Interior and Local Government ang isang interagency conference on dam protocols and flood management sa isang hotel sa Clark. This is all about dams muna, ha? Dams muna, dahil yung muna na kung saan binalikan namin ang protocols ng dam kasi pinakamalupit dito is that bagyo na, magre-release pa ng tubig. Pinag-usapan ng mga posibilidad kung maaring isabay o isama sa pag-asa weather warning ang mga schedule ng pagre-release ng tubig ng mga dams para mapaghandaan ng mga tao at ng LGU kung sakaling kakailanganin ang evacuation. Lalo na sa mga coastal towns and provinces kung saan bukod sa ulan ay nakakaranas din ng baha dulot ng high tide. With climate change, hindi mo masabi ito. Maaring wala tayong typhoon signal, pero yung level ng tubig malakas. No? Yun ang mabigat po rito. So we must always be prepared. We have actually three dams, the Angat, the Ipo, and Bustos Dam. So kinakailangan may sasapong tubig sa taas para hindi na magpunta ito sa Angat, Ipo, and Bustos. Ayon sa DILG, masusundan pa ito ng mga serye ng pagpupulong para naman sa mga nakakmang solusyon para sa flood management ng mga flood-prone areas sa Region 3 at sa buong bansa.